Okay, so good day once again, Kabalet. And ngayon ay nandito tayo sa may Church of Lubao. Ayan o. So kung makikita nyo, yung mga ano nila rito, yung mga upuan nilang mahaba ay nandito nakatambak. At may naririnig tayong nagtatrabaho sa loob. So parang may nire-repair doon sa flooring area or ewan ko kung saan. At ngayon ay mag-explore tayo dito sa Lubao, Pampanga, sa downtown Lubao. Bali yan ito, sa Santa Lucia pa rin tayo. Yan. Pero itong church, San Agustin yung pangalan niya. San Agustin, yung harapan natin, ano yung harapan natin? Barangay Santa Lucia. So tara, silipin muna natin kung ano yung ginagawa nila sa loob. Ayan o. Diyos Dado Pangan Makapagal. Welcome to Parokya de San Agustin. So ayan, ginagawa nila yung flooring. Let's go. Explore natin yung ano, yung downtown Lubao. So ngayon pala yan, Thursday, June 25, 2026. So bali paglabas natin dito, ito na yung ano, yung pinaka-plaza. Yan o. Lubao Operation Center. One way yata ito. One way yan. So punta tayo dun sa kabila. First time natin pumasok kaya hindi natin alam na one way pala yun. Dito tayo. Bali ito yung ano, itong old municipal building ng Lubao. So ngayon lang tayo papasyal dito. Ayan o, Lubao Municipal Hall. Diretso pa tayo doon, tingnan natin kung ano pang meron dito. Bago yung building oh. Parang hospital yata. Hospital nga, merong emergency. Escolata Romero District Hospital. And then ito, parang stadium. Stadium nga, yun. Yun, stadium. Tapos dito naman yung pinaka ano nila, fire station. Ganda ng loob ng stadium oh. Yun oh. Parang merong party, merong mga mesa eh. Merong mga tables and chairs. So ngayon lang tayo nakapunta rito. Ang tagal na nating paikot-ikot sa Lubao. Ngayon lang tayo nakarating dito sa compound ng lumang municipal hall. At doon naman yung municipal trial court. Yan, ang ganda ng building oh, bago. One way, do not enter. Ayun oh, Lubao. Lubao Municipal Hall. Yun. Malit lang pala yung dating ano, munisipyo. Unlike dun sa bago ngayon, ang laki niya. Dito tayo. We are open Tuesday. Wait lang. Dito parang pwede na. Palipad muna tayo rito. Tignan nyo kung gaano kainit. Magpapalipad sana tayo ng drone kaso biglang umambon.
Pero tingnan nyo, tirik na tirik yung araw. Kukunan sana natin yung pinaka old municipal hall at saka yung old plaza. Anyway, ikot-ikot muna tayo. Dito maraming nagtitinda mga second hand na ano, second hand lumber. Yan oh. Kung makikita nyo, sobrang init. Pero yan, maambon. Baka mamaya mabasa yung motor ng drone natin. Mayayari siya. Death March. Meron din palang Death March marker dito. Good. San Juan. So parang ano na ito, Barangay San Juan. Yan o. Lumalakas yung ambon. Pero makikita mo, sobrang init. At dito, ano ba yung school dito? Maxim Royal. Barangay Santa Barbara. Yan. Dito na tayo sa Barangay Santa Barbara. So ito na yung palabas ng ano, Jasa Road. Naku, para lumalakas yata yung ambon. Lumalakas yung ambon, pero tirik yung araw. Pero kita nyo sa camera. Tapos dito, ano ba yung project na ginagawa rito? Tignan nga natin. Ito, yung bagong tinatayong building dito. Ano ba ito? MEO Municipality of Lubao, Pampanga. Ano ba yung MEO? Multipurpose building, parang ganyan. Parang hindi naman eh. Ayan. So, bagong project dito sa Lubao. At pag nandito ka na, tanong mo na yung mga fast food chain na sandali naitayo rito. Meron McDonald's, Jollibee, KFC, at Tatay. Parang wala akong nakikitang Chowking. Tsaka Inasal. Dabsu. Doon, Honore Ventura State University. So ito na pala yung Dabsu. Yan. Dito medyo mahirap din lumipat dito. Ayan o. Tingnan yung mga naitayo nila o. McDonald's, Jollibee. Ito yung ano, yung municipal hall. Ikutan muna natin. So, ikutan natin yung municipal hall ng Lubao. Ang ganda niya oh. Tapos dito sa side, ito yung Dabsu. So ikot lang tayo rito. Ang dami palang building ngayon no, dito sa Dabsu campus. At meron pa tinatayong building sa likod ng City Hall. Ano kaya yon? Pampanga State University. Yan na yung bagong pangalan ng Dabsu ngayon. At ito yung hospital pala to. Ikot pa tayo. Lubao Rural Health. And then, ito naman yung building yun. Senior Citizen Building. At ito yung tinatayo nilang bagong building.
Para saan kaya ito? Ayan, oh. Ang ganda ng compound ng ano, ng munisipyo ng Lubao. Ayan, oh. Bali, yun yung tinatayo nilang building. Yun. So, dito na tayo sa likod. Sa likod mismo ng munisipyo. Sayang lang at hindi tayo makapag-drone. Lumakas yung ambon. Yan. Dito na tayo. Welcome to Lubao Municipal Hall. Ayan, oh. Ang ganda nyo. Picturean muna natin si Pongkan dito. Okay, tara. Ang init-init. Tapos ito, umulan. So, daan na tayo sa may ano. Dito na sa Jasa Road. Pero dito tayo banda liliko para may pagkita ko sa inyo yung mga fast food dito. Dito sa may Total. Yan. Oop. Sayang lang at umulan. Hindi tayo nakapagpalipad. Ayan, oh. Jollibee, McDonald's, Tatay's. So yung Tatay's na ito bago. Hindi pa tayo nakapasok dyan eh. You know? Ano kaya yung gagawin sa nakabakod na ito? Lawak niya. Ang kipilis ng mga sakyan dito. Royal Langka. Dito marami ding mga nagtitinda ng mga second hand na trucks. Kagaya niya, no? Solution Deck. Ang ganda ng pangalan. Solution Deck. San Antonio Bridge. Meron palang mall, oh. Ano ba yan? S8? S8 Mall. Ito yung malaking Japan surplus parts, oh. Ang laki ng bodega niya. Uy! Aksidente yung kotse. Yan, oh, kabi-kabilaan yung mga nagtitinda ng truck at saka heavy equipment. Olebasi. Hotel yata yun, Olebasi.
Chicks Kainan. Ganda ng pangalan. Chicks Kainan. Ang luwang ng Jasa Road, oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 6 lanes. Tapos merong bike lane sa magkabila. Twin Peaks. Yun, dito parang hindi na umuulan. Jasa Road, Santa Monica. Dito, pag tagulan, ang daming nagpipishing dyan. Ang bibilis. Okay, so I think dito na magtatapos yung ating vlog sa pagpasyal natin sa bayan ng Lubao. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Puelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Sabalen. See you when I see you, and Puelandas is signing out.